alahas guys. Mga alahas. Ang alahas oh. Good morning, Philippines! Hi guys! So, ngayon guys, aalis na naman ako. Pupunta tayong diving. At saka, yung alaga natin is alam na nilang aalis tayo. Anyway guys, so ngayon, samahan nyo kami guys sa dive. Magda-dive tayo. Hopefully, mayroon po tayong makuha ngayong araw. Kasi po, Wednesday ngayon. So yun. So hopefully, mayroon thumbs up. Please, thumbs up guys. Kahit hindi pa natapos yung video, thumbs up nyo na. Anyway, I will see you guys later guys sa pagda-dive. Bye! Wala? Ha? Nakita mo? Oo. Tara. Okay guys, so puntahan natin dito kung saan na mayroon. Kasi galing kami the other day. May mga protex doon. May nagpunta na dito. Oh, dito meron. Dito ka ba? Tika. Tika mo na ha. Okay ha. May putik doon oh. Ako nakuha guys. Candle. Meron akong nakitang dito. Merong mga eyelashes dito. Ay, another one oh. Tika muna be. Meron din doon sa banda doon. Ha? Doon sa doon. Ayaw ko magpunta. Tika, may mga alahas dito. May mga alahas dito, be. Kunin ko, ha. Oh, sige. Ilagay mo dito, be. Ilagay mo dito. Uy, mga alahas, guys. Mga alahas. Ang alahas, oh. Tika. Damit, oh. Baka meron. Teka.
Tignan mo yung sasakyan ko, be. Baka may tao, be. More jewelry, guys. Huwag mo nang dalhin. Christmas decor. Here. Okay, wala na. Huwag mo yung dalhin, be. Alis na ako. Sapatos mo yan. Ihang na rin naman. Alis na ako. Wala na rin. Hi guys. So nandito kami ngayon sa ano guys. Sa parking lot. Naghihintay kung kailan sila mag-close. Kasi I don't know if you can see. Open pa sila guys. Open pa. And hintayin namin sila mag-close kasi yung basurahan dito nila is close. So ngayon, kanina pa kami dito guys. It's 8:06 na. Anyway, kita-kit sana open mamaya. Bilisan natin, be. Guys, dito na naman tayo, guys. Umalis na sila lahat. Tignan natin. Nakalak. Tignan mo. Dito. Hala, ang dami. Ang dami, B, diba? Oh. Ang dami naman, Wala, guys. ang dami, B, oh. Ha? Ang dami, B. Hala, may May mga vacuum. baso pa, oh. May vacuum. O, diba? Tapos may mga Balikan towel na. pa. Balikan ko to dito bukas. Tara, be. Ha? Hala, ang dami, be. Ha? Ang dami, guys. Oops, may mga candy. Hala, be, ang ingay mo naman, be. Ha? Lagyan ng ano. Ay, ano to, be? Mas. Ay, Ano tong mga to? kunin ko to, be. Lutuan. Lutuan. Uy, may twix. May twix. Din. Hmm? Ang dumi. Madumi. Ito, ilagay ko na to, be. Meron tayong nakuha. Ano to? Lutuan. Yan. Mahirap, be. Mahirap, ayoko na. Mahirap. Hi guys, so ngayon guys, i-live, ano lang namin guys, live lang kayo ha. Maghati-hati lang kami ni Brenda. O sige, kunin mo na yung sayo. Oo, kunin sa'yo yan. Kasi kinuha mo. At saka ito guys, oh. Iwan ko si Brenda. Pinupulot yung Brenda. Oo, si Brenda pinupulot. Sa kay Brenda na yan. Kasi siya yung nagpulot. Ano mo bihang? Meron kaming nakitang ano to be? Merry Christmas share ano? Tawag nito oh. Ano tawag nito be?
Ano to, be? Christmas na. Parang box siya. Box. Third grand holiday. Whatever. Ano to? Parang At saka ito din. Be, ito sa'yo. Ay guys, oh. I-fill mo na. Hala, lipstick, guys. Yan may eyelash. Hala, mayroong tao, be. Nakakahiya. Yan, lipstick. Oh. Lipstick, idala mo yan. Hala, ano to, be? Meron dito, oh. Mga ano, home spa pedicure set. Pedicure. Oo. Sige, and then, ito, marami ito eh. Ay, di ba gusto kong bumili noon ng ganyan? Sinasabi ko sa'yo. Ha? Yung foam purifier. Purify. Ano ba yun, yung pang-essence? Nanginginig ka man. Bidalawa to, be. Oh, tatlo. Tatlo, ha? Black yung Tatlo. isa. Tapos yan, oh, may nakuha si Ana. Oh, sa'yo na yan. Tatlo pala yon. Ay, sa'yo na yung dalawa. Oh, saba. Sige na, bahala ka na. Akin to. Basta, kunin mo yun. Ikaw ka, ito, oh. Ano to? Dalawa yan, di ba? Dalawang ganyan. Dalawa ba? Oo. Ay, oo. Ay, hindi. Ito yung dalawa, be. Oh, may dalawa yan, di. Hindi, may dalawa. Sa'yo may yan. Ganito kami maghati-hati, guys. Ganito kami. Hala, be, basa man, be. Ew, basa, be. So, ano to, be? Look. Glasses, guys. May mga glasses. Ano? Ace cold and drinks. Hindi man siya basag, be. Sa'yo na yan, be. Ano to, be? Ha? Ay, hindi siya basag, be. Ha? Sure ka, akin na to. Iiyak man ako mamaya. Ano muna. din, dami nyo nakuha ni Tami. Charot. Tika muna, Oh guys. my God, ang lamig, be. Si Brenda, kay nilalamig na, guys. Kanina, be, ang pula ng mata mo ngayon, hindi na. Tika, hawakan mo nga ito. Wow, Calvin Klein, be. Ha? Calvin Klein. Okay, ano to? Uy, may mga alahas kaming nakuha, guys, oh. May mga alahas kaming nakuha. Happy holiday made in Sri Lanka. Price niya, be, $0. Zero. At saka more alahas, guys, oh. Yung mga jewelry, Jewelry, oo. Marami pang jewelry. Nakakuha kami ng jewelry, ang dami. Tika muna, biha. ang marami Tignan. ng eyelash ba? Ang eyelashes, ang dami. Ano to, be? Brown King, ano yan? Ay, pang lalaki man ito, oh. Brown Ano yan, be? kit. Ano to, be? Ibigay mo ka, Marlon. Ultimate eyebrow palit. Hala, Hindi ano naman to? yung nagbra-brown palit siya, be. Ano to? Ito dala sa Pinas. Warning eye mask. Warning eye mask. Oh, magmamas ka, be. Ha? Magmamas ka. Warning eye mask. Okay, ang daming mga eyelashes. Be, siguro yung parang pag matutulog ka. Okay. Hindi ba binigyan mo na ako ng isa ng ganyan? O, sa'yo na yan. At saka itong candle sa'yo na to. Dito lang ito, be. Ilagay ko lang itong sa'yo dito, ha? Oo, sa akin na itong box din. Oo. Tika, ano pa to? Alahas to? Hala, another alahas, oh. Alahas na yan, be. Maganda, guys. Tignan mo, guys. Hindi ko man lang ihol yung ano, be. O, ihol mo. Tignan nyo guys, may mga alahas. Alahas, oh. Sa labi. Sa labi, nahulog. Oh, God. Guys, yan mga alahas. O, tignan nyo, di ba? Mga alahas. Tag 100,000. 100,000. Nakalagay, oh. Alin? Syrup. Okay, sa'yo yan, oh. Akin to, be. Ibigay ko sa kapatid ko. Iblot, ihul ko lang. Ibigay ko yan sa kapatid ko. At saka ito sa'yo na to. Sa'yo na yan. At saka itong ano, hala, meron pa dito alahas, oh. Yung puti, yung ano ba, yung... Meron pang oo. alahas dito, Tapos oh. meron din yung... O, sa'yo na to. Hoop, ano ba yan? Dito, oh. Hula hoop. Dito, oh. Hindi sa'yo na yan. Ha? Eto, oh. Sa'yo ito gusto mo. Another alahas. Oh my God, ang daming alahas na nakuha namin ngayong araw, ngayong gabi, look. Di, kunin mo din ito, kasi... Ha? Sa'yo na yan. Meron Sa akin ito, akin Meron ito. din ako, eh. Tag-isa tayo dito. Meron kami din, ha? Tag-isa tayo. Meron na ako, binigay mo ako na. Oh, binigay ko na. Oh, sige. Ipamigay ko lang naman yan. Ipamigay, pang giveaway, guys. Yung damit, biba. Oo. Ano yan? O, sa'yo na yan. Oo, sa akin na to. Sige na, guys. O, sige, ano pa, bidi? Ito, oh. Oh, meron na sa'yo, di ba? O, sa'yo na yan. Ha?
Wala. Meron pero na? sa'yo na yun. Ilagay na yung sayo dito. Ilagay. Ba't ang dami namang may, ganito na binigay mo? O, okay lang. Asan? Meron sa akin? Meron ka lang ganito? Oo, meron na dito. O, tag-isa ka. Tika, be. Asa, meron akong pang, mascara o pang sa mata. Guys. Meron na? Hindi ko alam. Ay, di na, saan meron na. nilagay. Meron na? Oo. Yan guys. Ganun kami maghati guys. Yung candle ilagay ko na naman dun sa... Alam nyo guys, pang giveaway lang naman ito guys yung nakuha namin guys. Sa akin guys, ipadala ko kasi Ako. wala pa masyadong Okay, ilagay mo yung sayo yung dito. mga alahas sa'yo na lang. Ayaw mo? Giveaway. I-giveaway ba? O sige, Para i-giveaway. i-giveaway mo. So marami na tayong mag-giveaway guys. Nagpundok-pundok na. Ito na. Gusto mong i-giveaway?